Na po mga kalingap yung mansion ni Joey the Great. Yan o. Oh. Ang laki-laki pala ng ano no. Ang laki-laki ng mansion ni Joey. Grabe oh, mga kalingap oh. Yan. Yan. Yan, grabe. Grabe yung bahay ni Grabe. Grabe pala itong mansion ni ano, Joey. Ay, kagapay. Ay, hello po. Kilala ko po kayo. Lagi po ako nanonood sa inyo. Ay, nako, naka-live kayo kanina kaya nag-live. Kaya pumunta. Galing po Ay. painaan. Ay, grabe. Ayan po, ayan. Ito po yung bahay ni Joey. Mansion ni Joey. Tingnan natin ano malmalin yan. Ito po yung mansion ni Joey. Joey, grabe oh. Ito po yung gate niya, pero pipintura pa tong bahay ni Joey. Yan oh. So ito na nga, pupunta po kami sa ano. Yan, bahay ni Joey. So ito po yung motor ni Joey. Ayan, sana all. Grabe oh. Himas-himas lang muna ako dito. Ayan oh, Joey the Great. Ayan, Bibi Israel. Dito pa rin si Kaloy, please. Joey, gano'n ba kalaki yung gano'n kalaki yung ano mo, Joey, yung agenda mo? Ang laki. Gano'n kalaki yung agenda? Kaya nga naka-DVD ako dahil ang laki. Laki pala ng nakikita mo, Joey, balita ko. Busit ka. Ito pa yung mansion niya oh. Tingnan mo ang gate oh. Ayan, grabe mo ni Joey. Ganda. Yung agenda ni Joey, gate pa lang. Hindi ko yan ako nagpasang. Pagod na po yung mga ano. Nagarito ka, kuya? Opo, dyan lang po ako sa ano. Sa may Prayer Mountain. Christian ka? Prayer Mountain na ano? Yung lugar po kasi Prayer Mountain. Kaya nga Ang tawag. anong pangalan? Prayer Mountain. Yung Ano rin po. Bethel? Yun lang po ang ano kasi. Yun lang tawag sa lugar ngayon. May Prayer Mountain talaga ito sa Tubig. Yung sinasabi ko. Pinagdaba ako sa mga seminar. Yung mga ano yun sa Koreano. Ay, yung nasa Korean. Noon. Ayun po, doon po sa lugar na Hanggang yun. ngayon, meron pa doon. Opo. Luwang. Pulang na dito layo. Ako sama dito. Ang layo nga eh. Akala ko dun na eh. Pataas pa oh. The Great talaga. Na ano tayo. Na-prank. Na prank. Uy, baka pagod si Kuya. Hindi. Okay lang. Dito na lang tayo magprograma. Ah. Hihingal na yung brother ko. Hindi ko inaasahan to. Ang lamig man din ano? Kupo. Talak ko din siya. Joey! Joey. Joey ka talaga! Joey, hindi mo kami na inabisuhan ah. Parang gusto kong trangkasuhin. Layo pa lang ito.
Grabe. Dapat dito magaling ka magmotor. Pag hindi, baliktad ka rito. Oh. Lalaki ng bato. So, yan po mga kaagapay, kalingap, ang layo nilakad namin. Nabudol kami ni Joey, tapos paket pa talaga, ang hirap. Bati. Ah. Ay! Oh, lumagpas kayo ah. Ikot ka? Oh, dito. Ako yung matanda, tulungan mo naman. Pagod na yun. Sinong matanda? Yung nag... Nauna na. Ha? Nauna na. Si Lornel lang nandyan sa baba. Yung ano? Nauna na. Wala pa. Nauna na. Eh? Yan. Dinig na dinig sa video. Asin yan ah. Ang ganyan. Hindi ko ba nagbibidyo ko? Nagbibideo na. Nagbablog ako eh. Nabudol kami. Ang layo. Ayun po. Parang iba yung ano dito ng camera ko. Parang nagbago. Ayan na ano kami dito. Passport. Ayan. Wala na sa atin si Alex. Ayan na, may mga bahay dito, mga bambo. Ayan. Ganda ng hangin dito. Sariwa. Oo. Sariwa. Pero yung paakyat. Medyo... Oo. Oh, siguro olives pala ito eh. Bro. Si ano yan, si Kindred. Kendrick, ano ko? Kamali kaya. Kukumarte. Ay, kukumarte. Kukumarte. Si Ma'am Edna. Hihingi ka daw muna si Ma'am Edna, guys. Ikaw ba lang yun? Kumarte. Ikaw ba yan? Edna si Kumarte. Ikaw ba yun? Kala ko Kumarte pa. Kala ko Kumarte. Make up mo, girl. Si Joy the Great, guys, ayun. Di naman. Ito meron pa dito. Pogi talaga kahit umakit mo ng bundok. Ayan po, si Linga Partner Certificate for Housing Project po ni Joy the Great. Si Mona Lisa. Yan, marami palang mga vlogger dito. Yan, no? Yan, daming vlogger, oh. Ayan, mga kalingap. Kalingap wag matubang, kalingap J
mo, girl. Dry na dry ka na, girl. Ayan. Grabe, oh. Ito yung babahay ni Joey. Green. Ayan. Yun po mga kalingap, sobrang layo ng nilakad namin.